Kahit man nga po naging maganda ang kampanya ng Dallas Mavericks last season, pinilit para naman nga po ng kanilang team na mapa-improve ang kanilang lineup ngayon. Yes, mga idol, maliban kay Klay Thompson, kumuha rin naman nga sila ng isa pang player na maaasahan sa depensa kagaya na lamang ni Quentin Grimes. Dahil dyan, magkasabay nga pong lumakas ngayon ang kanilang opensa at depensa na siyang magagamit nila para makasabay laban sa ilang mga contender sa Western Conference. And since tuluyan na nga po na isaayos ng Dallas Mavericks ang ilan sa mga butas ng kanilang lineup, nagkakaroon rin naman nga ng tiwala sa kanilang team ang ilang mga analyst ng ESPN. Sa katunayan, ililagay nga po ang Mavericks ngayon bilang pangatlo sa standings ng West sa kanilang ginawang prediksyon kung saan inaasahan magkakaroon nito ng 52 wins, 30 losses. Kaya mukhang mas mabigat na pressure ang kakaharapin nila, lalo pat kagagaling lang nga po nila sa NBA Finals last season. Samantala, simula nga po nang gawing available ng Utah Jazz si Walker Kessler sa trade matapos nilang sabihin na hindi ito parte ng kanilang future, napabilang nga po ang Los Angeles Lakers sa mga sunod na nagka-interes sa kanya. Ang problema, kahit gustuhin ng Lakers na kunin si Walker Kessler, nagkaroon nga sila ng hindi pagkakaintindihan ng front office ng Utah Jazz. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar na balita, napakalaki nga po ng hinihinging kapalit ng Utah Jazz sa negosasyon. Ito nga ay bubuhin ni na Rui Hachimura at isang future round pick, which is ayaw nga pong ibigay ni Rob Pelinka. Ibig sabihin, tinanggihan ng Lakers ang naging bagong offer ng Utah Jazz. Pero hindi rin naman magtatapos ang kanilang negosasyon, gayong sinubukan rin naman nga po ng Lakers na mag-counter offer sa Utah Jazz, kung saan binubuo nga ito nina Jackson Hayes, Jalen Hood-Schifino at isang future first round pick. Sa ngayon, wala pa rin naman nga po ditong sagot ang Utah Jazz dahil pag-iisipan pa rin nila kung tatanggihan o kukunin nila ang alok na ito ni Rob Pelinka. Sa kabilang banda, dahil nga matagumpay na umabot ang Minnesota Timberwolves sa West Conference Finals na nagdaang season, kinailangan nga po ng kanilang team gumawa ng ilang mga maliliit na pagbabago sa kanilang lineup, kagaya na naman ng pagkuha ng ilan sa mga bagong player kagaya ni na Rob Dillingham, PJ Dozier at ang kanilang veterano na si Joe Ingles. At kahit ilang player lamang ang kanilang kinuha, magiging sapat na rin naman nga ito para matulungan sina Anthony Edwards, Carl Anthony Towns at Rudy Gobert sa kanilang kampanya next season. Well, kumpara sa nagdaang taon, mas eksperyensado na rin naman nga po ang kanilang mga player since alam nga po nila kung gaano kalaki ang pressure sa playoffs. Bukod dyan, makakatulong rin naman ang scoring, shooting at veteran presence ni Ingles para manalo sa kanilang mga laban. Kaya dahil sa paglakas ng lineup, hindi na rin naman nga po napigilan pa ni Anthony Edwards na magsimula muling magbabala. Gayong asahan na nga daw ninyo na gagawin nila ang lahat upang makabawi at makabalik muli sa Western Conference Finals. And this time, sisiguraduhin na nga ni Anthony Edwards na sila naman ang papasok sa championship. So yun lamang, mga idol, ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat, mga idol. Maraming salamat po.